Yo, what's up? Good evening mga higala. So live po tayo ngayon sa ating channel. So yun, magantay na po tayo kung mayroon bang manonood dito. Um, Shout out to Carla Seprado. Yun. Hi te, shout out. Saan ka na te? Manood ka na at pasok na sa longga sa Ilaga. Wala pang nanonood, no? So antay-antay lang po tayo, no? Konting tiis lang at be patient. So yun mga igala, nandito po ako sa boarding house namin dito sa Dapitan. So, meron nang nanonood. Di ko alam kung paano to. Putik. Putik. Yan guys. Igala, bilis-bilisan nyo naman. Hello to Ate Aiza C5A. So, congratulations sa'yo Ate Aiza. At meron ka ng 4,000 plus. Plus? 4,000 plus na subscriber. Yun. Siya lang po yung nanonood sa akin. Te, paki-invite ng manonood dito, te. Shout out sa boarding house ko. Pasok na mga higala sa lungga ng Ilaga. Kajut lang ha, mag-share ko. Kajut lang ha, mag-share sa ako. Okay, te, go ahead. Thank you for supporting. Ha? Lantaw sa akong kuan. Shout out kay Pascual Ribayla, nagpa-shout out siya dito, ka-board mate ko. Marshimaro, shout out. Shout out. Almost 3 minutes na po tayo nagla-live, no? So, only 3 ang nanood. Only 3 lang ang nanonood, no? Be patient muna tayo dito, no? Kasi hindi pa tayo medyo ganon kasi karaming subscriber. Shoutout sa tanang OFW. Good luck and God bless sa inyong mga kinabuhi diya. Ayay, sayang walay net. Ako ang walay net inko pag kanina pod. Unsa tayo wala imong net. Tayo sa tanan. Wala tayo pilit-pilit pilit-pilit. Te, napakate te. Adyan ka pa ba te? So, may balita te, di ra ko pilit-pilit te.
So, good luck sa lahat ng taga Dapitan area or Dipolog dito sa amin. No, dahil meron pa tayong bagong cases ng COVID-19. So, hopefully everyone must stay at home. Okay. So, tatlo na po yung nanonood sa atin, no? So, okay. Salamat po. So, comment down below in the comment section. Para ilista kayo sa patamsak natin, no? Duet, duet. When I look at you, it's better. Everybody needs, 'cause this is no guarantee. It's tears falling, falling. When I look at you. So, sa sa mga nanonood dito, no? So, comment down in the comment section, no? Para malaman ko naman kung sino po kayo, no? Kasi si Ate Aisa lang po yung kakilala ko dito, no? Everybody needs, this is no guarantee. Enough, no, lose yourself. So, dalawa na lang. So, umalis yung isang manood natin, no? Di man lang siya nagpaalam kung sino siya. Did I love you? You said. So, congratulations nga pala kay Ate Aisa, no? Dahil sinenda na po siya ng email na ako po sinenda siya ng email na may pin na daw siya, no? I don't know kung madali ba yung kunin yung pin sa, 'di ba, sa post office kasi yan na ano kunin. Cause there's no guarantee. Cause this love could be words to lovers didn't know. Cats to love and when here we go back to the place that I was drowned. Ay, hinoko.
else that could raise a love goodness to be. Down to us. Yahoo! Sabi po kay Ate Aiza. Welcome to live chat. Remember to guard your... Wala pa te? Oh, Ariel! Si Ate Aiza lang pala itong nanonood, no? Yahoo! Shout out Ate Aiza! Ang nag-iisang reyna ng bayan namin. Sige na, pag-YouTube sa tiyang tulog na lang ko. Can we go back to this that I was and I used to be? Yahoo po daw, sabi kay Ate Ariel. Can we go? Ayan. Si Ate Aiza lang ang nanonood sa akin eh. Wala na. Can we go back to the place that I was drowned? Can somebody take? Kawawa ko naman. Wala akong friend dito, no? Na, pag sinina diha, na, igang kay ante. It's so igang. Lalo na hot ako ngayon. Can somebody take? Kanta ka. Ano pong kakantahin ko? Sabi kay Aika Jean. Pagbibigyan ko kayo Aika Jean, ano pong kakantahin ko pag request? Sayaw, ano ba yan? Kanta with sayaw? Kakanta ako ng It Really Hurts. Sabay sayaw. Gusto mo? Tamsak Dan Host. Okay, shout out to Kois TV. Tamsak Dan Host daw. Aika, pakitulong. Ay, pakitulong. Ate Aiza, pakitulong nga. Salamat sis Kois. Yun. Meron na po tayong viewers, no? Welcome, sis Aiza. Pasensya na po, no? Medyo mainit ito kasi naguhubad ako. Sa mga gustong magpatamsak, no? Comment down below lang sa comment section. Para lang po natin, para mapilista na po yung nagpatatamsak dito, no? Hi to Aika G, no? Kakanta na lang ako ng ano, Watashi TV, shout out idol. So, di ako shout out sa iyo, Watashi TV, no? Shout out daw. Ka-boardmate ata ko ito, no, si Watashi TV, no? So, sige, more viewers pa, no? More viewers.
Sir, Mosta Corn Beef 19 dyan. Sabi kay Watashi TV. Sir Watashi TV, magpapalista ka ba? Lalaki po yan, Ate Aisa. Hindi po yan, babae. Si Watashi TV. Thank you, sis. Quiz TV. Punta kayo kay Quiz TV, no? Maglapag kayo ng Quiz TV, maglapag ka ng link para puntahan ka nila. Link ng channel mo. Quiz TV. Nandyan ka pa ba? Hindi kami naka-jacket. Can you go to that place? Paano ba yan, ate? Dapat naka-blow mga name namin bago makababa ng link. Paano ba yan, ate? Paano ba yan? Ano bang unang gawin diyan? Di ko nga ano. Puta, nagla-live na ako dito nang walang kalam-alam eh. Siguro for entertainment only. Host, nadikita na kita, di ako nagbakas. Salamat, Kois TV. Salamat sa pagdikit, pare. Maghugot ako. Maghugot ako. Sige, sige, sige. Bigyan mo ako ng prutas, Ate Aisa. Lagyan ko ng hugot yan. Ay, babae yan si Sis Quiz. Sorry Ate Aisa, babae pa lang yan. Babae pa lang yan. Dahil, sabi kay Watashi TV, Day, magsayaw ka dyan para maaliw sila. Sasayaw ba ako? Tamang-tama, sasayaw ako ng macho dance. Nakahubad ako ngayon. Pinababae. Sorry, Quiz TV. Akala ko lalaki ka kasi Quiz. Quiz yung nakapangalan mo sa YouTube channel mo, Quiz. Kasi yung Quiz, yun kasi yung tawagan sa mga lalaki ngayon, no? Quiz! Katulad ni na Quiz, Bong Navarro, maka-quiz, mga quiz ko yan. Bong Navarro, Billy Crawford, yan. Mga Jong Hilario, mga quiz ko yan. Bawal yan, magalit si Lolo, maghubad. Ay! Hindi naman po, Ate Aisa. Pag naghubad ako, hindi yung katawan ko ang SPG. Yung mukha ko lang ang SPG. Sabi kay Kois TV, operada ako, di lang halata, binabae nga. Shout out to Ellen May Felisarta, no? So nag-chat siya sa akin ngayon, no? May lawit. Anong lawit? Ti Aisa, pakitulong, anong lawit nga? May sabi kay Quiz TV, no? May lawit. Ha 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 ha. Babae ka pala, Quiz TV, so regards ako sa'yo. Lumalande, no?
Woo! Ang landi mo, host. Sis, may lawit imong lawit good kauban sa suntoy. Sabi kay ay Kajino, kitang armpit. May balihibo yung armpit. Kauban sa siwit. Ah, siwat sa ano? Siwit sa babae. Nakakatawa ka ay Kajino. Kakatawa ka talaga. Kauban sa siwit. Ito naman. Ate Aisa, work ka na. Meron, dyan ka pa ba? Ate Aisa, ikaw lang inaasahan ko dito na papaneg. Papaneg. Ikaw lang inaasahan ko na papaneg sa akin. Siya nga pala mga higala, no? Ako po ay isang single. Kung sino po yung naghahanap ng jowa dyan, pakitext o chat lang ako sa official Facebook ko, Inko D, no? Can we go back to the place that I was from? Chicken wings, hotdog macaroni. Yan po yung si Watashi TV, mga higala, no? Okay, sabi kay Ariel Saibuds C5A, shout out. Ads pa ako. Okay, sige. Magpatugtog makapiright. Ay. Ano yung gamay day? Makapiright ko. Play gamay ba? Makapiright ko. Madungog kayo. Pagpanda, no copyright infringement. Ayun na. Sigun saon. Makapiright yung kanila eh. Di ko masinduan eh. Usapang babae mga higala, no? So kapag ang babae ang puwag. Layo-layo ako, no? Dahil yung kasama ko nagpapatugtog. Mahirap na, baka maka-copyright tayo, no? So mga lalaki man mo. Oh, ang mga lalaki lalaki ra gid ni sila, lalaki ra gid ni. Mga lalaki. Hanapan mo ako ng jowa, wala akong jowa. Ano nagdati ang dayang doon. Mga galawang, mga kuan, mga minions. Mga minions. Nagpakusgan ni buhang ni. Nagpalayo ko karon di ka nagpakusgan mo noon. Oo nga ako sa buwang. Busy mag-friend ko. It's so funny love. Pag-aabot ito ng 30 minutes ha. Di ko na ito ipagpatuloy na.
Nate, umundang na guro ko nate kay gupang-music kong kauban makapirait ko. Day! Oh. Day! Oh. Bye te. Sige te, salamat.